Hello guys! Sonick here! Today's vlog is magkakabit tayo ng HDR bracket para sa Honda RS125. Actually, nabili ko pang Skydrive. Co-convert lang. Salamat. Pang Skydrive siya, co-convert lang. Nabili ko to noon eh, noon pa to eh. Makakabit dito. So, nagtatay look ako eh. Nakakabit ko lang siya ulit para may mga lagayan ako. Hindi ko na rin kasi kayang mag-tie look sa budget. Hindi ay setup lang. Thank you na lang kayo mga sir. Nakauwi na ako.